What's up mga pare ko? Ayan, unang araw ko ng pagpapagaling. Ayan o. So, lakad-lakad muna ako. Ayan guys. Ayan o. Ayan. So, pagaling muna tayo siguro mga 1 linggo to mahigit. O 10 days. Pero, dahil wala akong magawa, ayan, gagala ako dito sa pinyahan nung pinsan ko, nagtatanim sila ng pinya. So, tara guys, puntahan natin. Ayan o. So, dahan-dahan lang muna ako ng lakad ha. Ayun, nakikita nyo yun. Kita nyo? Hindi nyo nakita, no? Hindi nyo nakita? Hindi nyo talaga makita, malayo eh. Ayan. Ako na muna tingnan ninyo. Ito ang itsura ko. Ang buhay na to. Alam nyo guys, matatapos na sana kami. Kahapon sana tapos na kahapon yung pagka-quality namin dun sa Abaca ng airpod ko. Tapos na sana yun. So sana ngayong araw, di-deliver na yun sa Tabaco. Pera na sana. So ando naman yung airpod ko. Masipag yun, wala akong sabi dun. So sige lang siya ng sige ng trabaho. Aray, ano ko eh, No, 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 no. Puporsigihin niyang matapos yun kasi kailangan namin ng puhunan para mapa-rolling namin yung puhunan sa Abaca. Kaya baka ngayong araw tapos yun, bukas i-deliver na sa Tabaco. Dito na ako. Ayan yung aking good morning kuya. Ang aking mag-hi ka naman. Yan po ang aking editor at cameraman. O kuya, so i-video mo naman ako. Huwag niya, kasi baka sabihin kilay-kilay ako. Tara. So yan yung cameraman ko guys. At editor. Yan. Isang hi naman dyan. Sa mga pare ko eh. Aba, ayaw natang promotion channel natin. Talagang gusto mo cameraman ka na lang. Gusto mo nakatago ka na lang, ganun. Ayaw mong pakita. So bata pa yan pero magaling na mag-edit. Ayan. So tuwing edit po niya may bayad 20. Mukhang 20 yan eh. Dito kasi sa probinsya guys, walang internet pero mayroong nagpipiso net. So huhulog ng 5 piso, magkakaroon ka na ng internet. Wi-Fi? Piso wifi kung tawagin. Yun. Ayun. Dito ako tapa ngayon. Kuya, pakihawak naman ang camera natin. Yan. So para Agoy. Agoy. Tada! So, hindi naman masakit. Sanay na eh. Kumbaga, immune ako sa mga ganitong immune ako sa mga ganitong sitwasyon. Tayo. Ito yung kahilingan ng pinsan ko. Ito yung camera. Yan yung kahilingan ng napakasipag kong pinsan, mag-asawa. Kita nyo naman, no? Kita nyo naman, nagtatanim ng pinya yan. So habang ako ganito, diba? Ayan, ito ko langot. No, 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 no. May lapstick ko pang nalalaman ha. Walang ano ba yan? Hindi na kailangan ng lapstick. Ay, kita mo, sipag oh. Yan ang pinya guys, akin na. Ang mag-video yan. Ayan. So ito ang mga pinya. So
Tatanim sila ng pinya. Ayan o. Ayan o. Ayan yung siligan ng pinya. Ang mga tao dito sa bahay masisipag. Tulad niya mag-asawa na yan, no? Malapitan niya at ma-interview. Ayan guys, pero tumatawa eh. Wala akong magawa eh. So, siguro 10 days akong ganito. Pakiang-kiang. Walang trabaho. Magagagalaan na lang ako dito sa mga nyugan. Ayan guys, oh. Ayan. Pantanin yan. So, mayroon silang labtik kung tawagin. Ayan, oh, para diretso yan, oh, binubutasan nila. Tapos yung labtik ko. Oh. Para nga naman daw straight. Pero bakit may kilo? Ayan, oh. May extra kayo. Ayan guys, mega shout out po sa mga taga-baay. Ganito kasi sipag dito ang tao. So siguro sa panahon ngayon ako lang yung tamad. Dahil wala akong trabaho. Akala nyo ba kung pina-accident ako, hindi na nakakalakad? Labo yun. Sanay na ako sa ganito. Yan. So butas lang ng butas, salpak lang ng salpak. Ganun lang yun eh. Diba? Kita mo yan. Si George ang aking pinsang buo. Sana bukas pagising nyo may bunga na, no? Para may tira na agad tayo. Ayan. Kuya, ikaw na mag-video. Sabi ng ano, kahit na ganito rin tayo, magpapagdag tayo. Hindi ka pinabang yun. Pag naman dalawang mag-asawa. Sana all masipag. Sana all may pinyahan din. Ilang libo yan? Ha? Kunti lang yan ha. Dami-dami. Grabe yung hindi kaya niya magtanim yun. Kupal. Baka ako nga. Kupal. Saring kupal. Agoy. Lagyan ko magka ng fluid. Oh. Gusto niyo makita guys, ang sugat ko. Yan. Isa. Dalawa, oo. Tatlo, apat, 5, yung pinakamalaki, 6, 7, 8. So 8 lang naman yung sugat niyan. Balat lang naman yan, mapapaltan din yan. Daming balat sa balat ng baboy sa palito. Huwag lang yung buto. Pagkatapos ko mag-sit ng kahapon, papakabako ko bisiko ko, baka may nakalupsit na buto. Sabi ko, demonyo, wag naman sana. Kasi nararamdaman ko, sabi ko, putang ina. Yung katawan, yung mga backbone ko dito, kapaan ko, sabi ko, sana lumusot. Puta, pagting ko sa binti ko, ay nakaandun. Puti siguro, ano? Ay, maputi ang kahapon. Sabi ko, hindi mo yung buto na nga yata yun. Naguragod yun. Ang ilong na yan. Sino? Yun. Nadali? Nakasip lang, 4 na yata. Ay, yun talaga. Yan na yan o. Ginurami. Kakangino. May tama na rin ako dyan. Piklat na nga lang yan. Ito. So, piklat na rin ako. So, hindi lang pangatlo, pang-apat na bilis ko itong naranasan sa motor. Kaya, karanasan sa motor ay kaya ikaw kuya, pag nagbumotor ka, ayusin mo ha. Ang takbo gis lang. Laging primera lang ang kambyo. Di bali nang magalit yung camera. $75 later. Kaya, kung gusto nyo guys magtanim, sige lang, tanim na kayo. Tanim na rin kayo. Saan ba yan? 1 year.
butas. Sige nga. Siyempre, naka-glove si ate. Matinik. Pantaray. Siyempre, matinik eh. Ikaw, EJ, wag mo akong pagparalapitan sa sugat at ako'y nangingilo. At pag nadurudol-dol mo yan, pag nadurudol-dol mo, ay damo niya doon. Kita mo, sukat-sukat pang nalalaman yan. Panukat pa. Ang panukat, oh. Galing tayo kanina sa pinyaan ng pinsan. Okay? Galing tayo ng pakit ng pinya. Okay naman. Dito tayo sa pinya na pakikipag-bin. Ito, kopra naman saka yung pabuya. Sila punta natin. So tara, let's go. Ayan. Ano mo naman siya, no? Pag-hi ka naman. Napakawalang hiya niyang tita mong yan. Nagsaran tayo ng pinito. Dito naman tayo sa kukrahan. Ako guys, marunong ako maglukab. So masubukan maglukab. Panoorin niyo kung paano ako maglukab. Ang tawag doon, pag nilukab, inihiwalay sa bao yung lukab ng lulukab. Dito yung namin. Wala naman dito. Nagkakasal na yun. Ngayon magkatawa naman. Ayaw ko guys maglukab. Alam niyo ba? Alam niyo ba? Hindi pa alam. Ano ako maglukab kaya lang? Paano ako makapunta dito? Nandito siya. Baka magkanda ka dapat-dapa na. Panoorin na lang natin si Iwan Sinuno na kung paano siya maglukab. 1 hour later. So sana mag-try maglukab kaya lang yung history at makalak lang. Hirap. Tawag dito ay kupra. Tatanggalin pa siya sa bao. Ito yung bao nila guys. Inuuling naman ito dito. Hirap gawin yan. Walang ang presyo. Mura. Bigyan mo ng konting shootan mo ng konting tuloy sa bulukab. Makita nila kung paano ginagawa ang kupra pag gaano kahirap yan. Madaling araw yan, madaling araw. Anong oras ako nung nagigising? So, siyempre, pagluluto pa lang nito, magdamagan itong pinangusukan. Mga 12 hours na pinangusukan ito dito. Ayan. Ayan guys. Ito yung panggatong niya, yung sarili niyang bunot. Ayan yung panggatong niya. Pauusukan ito ng 12 oras. Tapos ito na yung resulta. Pagkapausok ng 12 hours. So lulukatin na siya. Ayun na, oh. Ihiwalay ang dapat ihiwalay. Yung laman sa bao. Ano ito sa laman? Laki ang katawang ko dyan. Manutuban. Baga. Ay, normal yan. At yan ang ala ka namang nakasapatos, nakapantalong ka dyan. So yan ang ano. Ito ay pang ano pa lang to. Hindi pa ito yung may proseso pa itong pagdadaanan. So nilulukab, hinihiwalay po yung laman sa bao. So pupunta tayo dun sa finished product nito. Yan yung pinaka-finish right ito. Ito tayo. Ito Malita magtatagtag. Nakalata yata. So guys, ito na yung finished product niya. Yung makikita mo ngayon, yung finished product na yung hindi natin nakikita yung paglalagas at dumating tayo dito, nalagas na. Pagpapalaw. Ito po itong gawin. Yung finished product niya. Natagtag na. Ayan. Ito yung finished product niya. Ito ready to deliver na ito sa ano, Cupra dealer. Kailangan pa niyang tagta rin, di ba? Try natin. Kaya lang di ako makapag ano eh. Kasi yung tugas ko eh. Ito yung tagtad lang yan. Nandito sa'yo nasaan ka na? Tagtad ka dito at bibidyuhan. Ayan guys.
nagawa, di ba? Dami ko nagawa. Oh, okay na yun. Hindi matatalsik ka ng... Matatalsik ka ng dumi yung susuga. Wala sa dito. Dapat sa dito yung nagtabtab dito kanina. Tumago. Tumago siya. Finished product. Diba? Yan ang Supra. Ayan, galing tayo guys kanina sa Pinyahan, Lechad. Tapos yung kaya kiluloy yun. Papalang ay. Naglulukab. Naglulukab. Tapos try tayo magtad-tad. Kasi natin yung finished product ng Supra. Ito naman tayo sa figure. Yan nagala tayo habang injured tayo. Yan ang cute to. Walang mga balahibo. Siyempre, yung may-ari niyan, si Donya. Si Donya Tizay. Yan pa ang may-ari niyan. No? Ayan, namin yung figure yun. Namin yung baboy. Ilang piraso yan? Sabihin, kailan yan binitaw? Ngayon lang? Paano nalipat yung baboy na malaki? Pinalabas, tapos nasa na? Nandun na? Ando na. Pag-iwanay kaya yung ano. Ano han ito ay tumalita to? Pag-iwan ay mapakamas sa Para iaan muna doon. Para pag mga anak na itong dalawang isa eh. Ano, malapit sa Bordes na yan? Biglang ano? Biglang dami. Dapat idagdag na ang figure niyan. Nagawa pa nga dito. Asa lang ano hanggang sila ka lang dito? Yung tatanggalan niya mga tataba yan. Ang ganda yun. Paano? Pampatara saan ba? Ang tataba saan ay. Alam, namamarako na yung isa. Sige tao kuya. Ay, puno ka po na? Diretso ka po na pala yan. May tatlo yung mga Wala na. tinitingnan ko yung mga suso at ng Para? pag kaya dito sa isa ng suso. Ibig sabihin nun, maganda. Ang ganda yun. Ay, yung mga ano, ilang mga pangit yung ilang puso. Ilang, Ito doon, hindi naman maganda. Pag nagkaroon ka ng 13, eh di ba? wala na isa. Maayos naman. Complete yung ano, baby niya. Yung ano lang dyan, dalawa. Dalawa lang yung pwede. Sarap. Sabi dyan ang lasik. Pag niligo dyan ay, Kaan? pag niliguan yung baboy, kaya nagsisikip ng ano. Pagkatiro niyan, maligas na. Yung piling ko pala ng Doon naman sila pumupunta pala. Oh. Katago. Lalaklakin. Wala nang didi. Kaya ang pinakamaliit oh. Bigsit. Babae. babae yan siya nga na yung ano, yung inborn pag anak siya, naka ano, hindi makalakad. Ayan yun. Oo, binawag namin ng, lagyan namin ng gawas sa hospital. Paano naman didi? Maliit. Tara na, okay na. Mali na ang camera dito. Hindi na, ano? So guys, kaya na nakita ninyo kung gaano kasisipag ang tao dito sa Baay o sa probinsya. So, kayo ba? Gaano kayo kasipag? So, comment below and like and share.